Hello mga kapigi, so yun ang araw, so alas 2 na naman rin araw, no? So try namin tong bigoreng miso dap ng bigoreng. Yan. So sa mga nakatigim-tigim dyan, comment na lang kayo kung ano yung mga na-experience nyo. So spicy, Korean spicy chicken. Tapos meron siyang dalawang flavor. So yung unang flavor niya ay delicious spicy. So may dala siyang sa mga matatapang dyan, meron ng number 2 yung extra spicy level. Ito yun. Ayan. So, Matapang kayo. pwede nyo rin lagay yung dalawa kung matapang kayo. Pero yung version kasi na ginawa ng asawa ko. Bigyan mo siya ng Nestle cream kasi para ma-lessen Yun. kasi hindi ko naman masyado sa mga Yan. Yun yung maganda. Kaya sigurado maubos namin. So, okay. Try na natin. So, yung way ng pagluto nito is parang way lang din ang pansitente. Parehas lang din naman. Depende na lang sa inyo kung anong gusto nyo style. Katulad din ba ng ginawa ng game. Lagyan din ng nilagay mo? Nestle cream. parang carbonara. Ayun, sa carbonara style. Para medyo style. So, tinan nyo muna. Sarap. Ang maanghang lang. So, unang tikim. Kad. Ang level nito ay, anong level yung nilagay mo? Number 1 lang. Isa lang yung ginamit ko na powder. Sala. Ang pa lang. So, dalawa itong niluto namin. Dalawa. Okay. Ay. So, kung may hilig sa spicy dyan, ako may hilig ako sa spicy. Kaya naman siya. Pero sa mga may hilig talaga sa spicy dyan, sigurado, sige, Gusto niya. Sarap siya. perfect din siyang pamana sa itlog, guys. Pwede recommended siya. Sarap. So, alalay lang yung akong level 1. Hindi ko lang sure kung nakakang level 2, pero yun natin, kung matatry natin siya sa susunod. Nakatikim naman na kami ng salmon before, pero subo. Mga kapatid ko kasi nag-challenge sila dati. The first time na kami lang dalawa. Sarap sir guys.
Mga nagtatry ng salmon dyan. Comment kayo kung masarap pa yun. Para matry din namin. Kung mga nakatry na ng level 2, comment na lang dito eh. Para alam ng mga viewers kung ano yan sa level 2. Mamilig sa manghang doable naman siya guys, promise. Mamilig ka sa manghang. Sasuro na po siya. Yan, so mga, siguro mga viewers natin na hindi pa ng manghang. So, na po siya. Hindi naman po siya gano'n mahilig sa manghang. Sarap na kasi talaga. Yung nagbigay ng masadap na to. Nagbigay na ng babala sa amin. Anghang daw. Anghang. Pwede niyong gawin yung twist na ginawa namin. Ilagyan ng Nestle cream para kahit pa paano malabanan yung anghang. Tapos nilagyan na rin ng cheese. So, depende na sa inyo kung ano pa ilalagyan. Wala kaming idea kung ano yung pinakalasa ng original na migureng na original niya na luto. Pero sigurado ako mga may gatas na siya pero bunsod pa rin kasi. Katawan ng video kasi natutulog. Mahilig ko sa manghang. Kaya yan. Nakakasipon na siya. Ako rin. Tulog na. May kiss ko yun. Cheese slice ko lang. Cheese. Gusto ko pa sana kasi nakakasin ko.
Pwede to guys. Mix it up. Yan, spike. So yun na nga guys, ito na rin kinaya. Busog na ako, tapos mga galing talaga siya sa ulit. So, skip na lang namin to kasi kakainin ko namin ito mamaya. Gusto ko na lang. Siguro yung next natin di ba vlog is ano naman, desserts naman siguro. Mga desserts naman. Hindi pa sigurado doon ako nakakita. Kahit ano naman, hindi yung masyadong mga talaga dito na kayo. Masarap ka. Pero may sa bang hanggan, no? Try nyo itong ginawa ni Ben, masarap siya. Creamy, same time, cheesy. Yung cheesy. Parang manghang wala na, gusto nyo sa inyo. Sa mga ano, Mahilig sa mga. Kaya nito. cheesy na lang sa inyo. Sa mga tumitira ng mga times 4 ka na sample. Wala siya. Sa mga kumakain kami na mga paki na cheap ba yun? Tama ako doon sa mga Okay? So, dito tatapos yung mukbang natin. Next time naman. So, mga pala si Shin, tapos siya si Bien. Next time ulit. So, thank you sa panonood mga ka-PG. Subscribe na kayo sa baba. Ano? Maraming video pa yung parating. yes. So, mahal kasama din namin yung mga kids namin. Marami kaming kids. Maraming Tulog apat. lang sila. Pag nagising yung mga yun, na-rumble talaga. So, madaling araw namin ito ginawa para tulog silang lahat. And, so, thank you and have a great day. God bless. Bye-bye.